Bilang chairman ng Health Committee ng Senado, prioridad ni Senator Bongo na mapangalagaan ang kalusugan ng mamamayan sa bansa. Kaya sinusulong nito ang Super Health Center para sa mabilis na access sa serbisyong pangkalusugan, partikular na sa mamahirap na kababayan. Ayon kay Senator Bongo na kinilala rin bilang adopted son of Pangasinan na maraming mga munisipyo ang napakalayo sa ospital at walang sariling super health center. Kaya hindi agad nabibigyan na agarang lunas ang ilan sa mga residente na nangailangan ng medikal na atensyon, halimbawa na ang mga babaeng buntis. Inihayag ito ni Senator Go sa kanyang pagbisita sa Alaminos City, Pangasinan para sa site inspection ng Super Health Center na kasalukuyang tayo sa Barangay Bolanay ng lungsod. Yung mga buntis, kailangan nilang magbiyahe ng napakalayo na mga hospital. Minsan po nanganganak sa tricycle at sa jeepney. Ngayon po, isinulong natin to noong 2021. Magkakaroon po ng 307 na Super Health Center sa taong 2022 at 322 na Super Health Center sa taong 2023. At kasama na po dyan yung Super Health Center dito po sa Alaminos noong 2022. Maliban sa Alaminos, ayon kay Go ay meron na ring Super Health Center sa mga bayan ng Balongao, Basista, Manawag, Mapandan, Tayug, Puzurubyo, Asingan at Umingan sa lalawigan ng Pangasinan. Sa ilalim naman ng 2023 budget, itatayo ang mga SHC sa mga bayan ng Agno, Alcala, Bani, Calasiao, Malasiki, San Fabian, San Quintin, San Manuel, Sison at Orbistondo. Pinasalamatan naman ni Go sina Congressman Arthur Celeste at Alaminos City Mayor Brian Celeste sa suporta naman ito sa senador simula pa noong 2019 at nangakong hindi sasayangin ang pagtitiwalang ibinigay sa kanya. Pangalawang prioridad ng senador ang Malasakit Center na isinabatas na at anya ay meron ng 158 sa buong bansa. At kung meron po kayong mga pasyente na kailangan operahan, meron po Malasakit Center dyan po sa Dagupan, Region 1 Medical Center located in Dagupan. Para kay Pangasinan 1st District Representative Arthur Celeste, malaking bagay para sa syudad ang pagpapatuloy ni Senator Bongo ng Super Health Center sa Alaminos. Isinusulong din ng kongresista ang pagkakaroon ng General Hospital sa lungsod na makikilala bilang Alaminos General Hospital. Bugunit ang aprobado nito sa Committee on Health ang House Bill No. 8198 at ipinasa na ito sa Senado. Samantala, ayon kay Dr. Maria Victoria Orfinanda Akarambas, City Health Officer ng Alaminos City, kauna-unahan ang Super Health Center sa kanlurang bahagi ng Pangasinan o Western Pangasinan. Marami pong health center pero yung Super Health Center dito sa Western ay ito po yung una. Anya, ang Super Health Center ay mayroong mga serbisyo gaya ng konsultasyon, laboratory, x-ray, maternal services at iba pa na libreng makukuha ng mga residente ng lungsod. Dagdag pa ng Doktora, prioridad na mag-amang Mayor Celeste at Congressman Celeste ang kalusugan at kapakanan na nasasakupan kaya malaki ang potensyal ng Super Health Center ng Alaminos dahil suportado nila ito. Maliban sa site inspection, namigay rin sa Senator Go ng tulong pinansyal sa mahigit 2,000 Alaminians sa ilalim ng assistance to individuals in crisis situations ng Department of Social Welfare and Development o DSWD AICS. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, Bian Vergaviña, SMNI News, North Luzon.